pool. Uy, ang grabe yung ulo ko. Dahil daron taan. Wow. Tako, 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 tako. Kulo na, di po yun mo iyam. Mahal, igulo man sa taas yung mga natong-natong. Ay naman, i-vlog ko. Ha? Dati. Hala, auto sumamahalo na masitas o nagukupot sa pili. Doon. Doon. Ito pa. White tag. Mamahalon dahil ni wild. Wow! Wow! Paano ko yung kupa?
nagutom kayo kasi wala tayong dalang snackan, pwede nyo itong, kain-kainin din paunti-unti. Hindi naman ito nakakaano, ganyan lang, oh. Sarap, diba?